mag-bind tayo ng thesis ng mga projects or something sa mga colleges. So, softbound ito guys ha. Softbound ito. So, ang kailangan natin, syempre, itong content nyo dito sa loob, tsaka itong parang matigas na something else. Itong cardboard. Hindi yan, cardboard. Parang, anong tawag dito? Vellum board. Vellum pala. Vellum board. Ito, vellum board ito siya. And then, kailangan natin ng PVC. So, 300 microns itong PVC at saka 279 by 216 mm by 279 mm po ang size niya. So kayo, kung may mga project kayo, pwede naman kayo lang ang mag-bind, diba? So, buo kayo ng grupo, kayo lang mag-bind. Pwede naman yun kung meron kayong gamit. So, ayan, meron na kayo ganun. Kailangan straight talaga, guys. Straight talaga yung bawat edge nyo. Kaya, kailangan straight surface din yung igaganyan-ganyanan nyo, diba? Kasi, parang libro to siya, diba? Pag sa test, diba, ipapasa nyo to, diba? Ayan, straight talaga, guys. Bawat edge niya dapat straight talaga. Ayan, tapos kapag straight na siya, guys, doon napapasok si stapler. Ayun. Dapat kasi meron tayong ganito para hindi siya So, itong stapler po natin, up to 120 sheets capacity po siya. So, since hindi naman masyadong makapal yung gagawin natin, so, papalitan natin siya ng mas maliit. Maliit yung gamitin natin. So, dapat talaga para sure, ibaliktara natin. Ay, pinakuliks ba't ha? Manipis siya. So, papalitan ko ng stapler, guys. Kasi, pag masyadong malaki, kakapal siya, mahalata yung stapler nyo. Buburot siya buburot siya. Kaya, kailangan natin ng kasi mas manipis na siya. So, kailangan yung gagamitin yung stapler, mas manipis din siya. Ayun. So, pangalawa na to, guys. So, depende, ang stapler nyo, depende sa kung gaano kalaki or kakapal yung ibabind nyo, diba? Dapat depende sa kung gaano kakapal ang pages ng ibabind nyo. Mas madali yung mas manipis, mas madali, diba? Ayan. So, ang stapler na to, guys, meron siyang tatlong size. Dito may
ano to, 13mm, merong 17mm, and then 10mm. So, depende ang gagamitin nyo. Depende sa kung gaano ka kapal yung ibabind nyo. So, ayan. Applies natin siya para hindi maklaro yung stapler natin, stapler. So, ayan. Ang next step natin ay kailangan natin ng duct tape. Duct tape. So, kailangan din natin ng ruler. Kailangan natin ng ruler para pantay siya doon sa ilalim. Para pantay yung ulan na. So, dito i-kuha natin, i-measure po para pantay siya dun sa itaas. Suffocating, I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.